ang mga pulong ko. Paleta. Paleta. Ano pandukot dyan? Ah, papako. Wow, bongga. May paleta na tayo. Lagyan natin ng mga bato para tipid sa simento. Ayan. Ikaw nataklong ka. Ayan. Kita so sa piyat. Hindi ko man yung pagmutaan kay anong ko pa dyan ang kabilya. Abot ang pa din kabilya? Yan ko na babaw. Parang apat. Ah. God, amo man na hapman. Kasi may ito. Ano yan? Pumara ka dyan. Kaya
natin yan lahat. Happy cat, my loves. Butter.